Then start. One more. One more. Ayun, nandun na. Titest lang dito, kuha ka lang ng test light, tapos babading ram mo, tapos tusukin mo lang yun. Tapos pag switch on ko, ayan, nakailaw yung blue plug nya. Dapat iilaw to. Yan. Wala. Tapos, ayun, dapat nawala na to eh. Yun, sa blue plug natin ito. So, ang ibig, ito, gumagana yung timer papunta dun sa may dash niya, pero yung positive na binabato yun sa may. Makita yung ilaw niya, yan, ganyan. Okay. Yan, pagka-switch. Yun, ilaw na siya. So, yan. Nauna lang kasi nawawala yung nagkakatop yung timer dito sa glue plug niya. Ibig sabihin pwede mo na rin siyang andarin. Kaso lang ito, matagal lang itong ano niya, dito linyada niya. Pero nagkakatop yan. Kaya niyan. So ayan, katop na siya. So ibig sabihin, napainit na niya yung ano, pwede mo na siyang andarin. Kahit yung dito, yung timer niya dito pwede. So subukan natin andarin kung one click na. Yun. So yun ang naging problema niya mga boss, yung ano niya, yung control module niya sa glow plug.